So ayun na nga guys, naatasan tayo dito na maging tank Gusion. At syempre tayo yung masunurin sa ating mga viewers at binigyan din tayo ng magandang build ni Jayrald. Shoutout sa iyo Jayrald Anderson, kay Jayrald tempen ko. Tignan natin kung magagawa natin ng tamang ating first mission bilang tank, pero dahil tayo ay sabaw ay napunta tayo sa middle lane at hindi natin binantayan si Fanny. Si Fanny nga naman ang ating core, pero babawi tayo syempre. At dahil nagtitrip lang din ang kabilang kampo, ang ating mga kalaban ay pure tank. At ayan, nagampanan ko pa rin ng tama for the second time or for the second chance allowed. What? Siyempre ako yung natutunan kasi marunong ako mag-zone, no? Ewan ko lang sa iba dyan kung hindi ko marunong mag-zone para ko. Anyway, so ayan na nga. Tingnan natin ang mga susunod na pangyayari. Ayan na. Tumirik bigla yung Gusion ko. Hindi ko alam kung saan siya pupunta. Pero siyempre malamang nag-map checking ako noon. Pero ayan, tinignan nyo naman. Pababa ako, pero yung camera natin ay nasa taas at 3 vs 1 ang ating Chud doon. Pero wala kaming pakalam kay Chud dahil off-laner yan. Hindi, charot. Tingnan nyo mamaya, may gagawin ako dyan. Dadalawin ko naman si Chud, pero syempre iskamin natin. Hayaan natin mamatay siya. At tingnan nyo naman guys, yung nangyayari dito, hindi natin papabayaan mag-isa si Fanny. Pero dahil may lambitin siya, syempre hayaan na lang natin siya mag-isa kung talagang yun yung gusto niya. At syempre hindi naman natin siya masusundan sa lahat ng gusto niya, di ba? Kasi may lambitin siya, tayo wala, may espada lang tayo. Espada pa? Hindi eh. Hindi yung espada. Kuchilyo, ayan. Kuchilyo ang meron sa Gusion. Pero syempre, objective muna tayo dito. Samahan natin yung mid laner. At ayan na nga, nandito na ang ating si Fanny. Syempre, mag-aagro kami dito. Syempre, mamamatay ako dito at mamamatay din si Fanny. Pero dahil sa mabait si Fanny, ayun, di ba, namatay siya? Dahil mabait si Fanny, nag-sorry siya, di ba? Akala mo lang naman, papakabait, pero pag naagawa ng blue buff, mag-rage. Anyway, andito na tayo. Babalik tayo, puro tank na lang dito against the buff. Ang kulit. Pero anyway, yun nga, mag-rest back na to si Fanny kahit wala siyang buff. Inagaw, pero syempre may punishment yan para kay Akai, pero punishment failed dahil napuha ni Dalingding yung kill doon. Pero again, shoutout sa ating mga kasama dito guys, at mamamatay si Jayrald dito. Push pa nga. 3 barako versus 1 Mia. Anyway, eto na nga sinasabi ko sa inyo kanina, si Gusion pupunta dito sa top. Akala mo naman mag-a-assist dito kay Chu, pero tingnan ko ang gagawin ko, pabida-bida lang ako dyan. Pero syempre hindi ko yan lulusubin kasi mamamatay ako. Pero syempre magbaback ako dyan at magbaback na rin si Fanny. Syempre, tanga na lang si Chud dahil hindi joke lang. Tatanga-tanga na lang si Chud kasi niiwan siya doon mag-isa. Pero mas tanga naman yung tank na nagpa-farm. Imagine tank Gusion, tank emblem, tapos tank build, pero nagpa-farm. Napabendians pa nga. Tingnan ko ang susunod na pangyayari dito guys. Susundan ako ng 2 barako dito guys. Takbo ako. Pero deserve, mamamatay ka Gusion. Pero balikan natin si Fanny doon. Mukhang mamamatay siya dito guys. Sabi ko na to. At mamamatay nga siya dahil ang susyo nga talaga ng Gusion natin guys. Kung hindi lang talaga siya pumunta doon sa top lane kanina, edi sa wala malamang kasinamahan niya si Fanny dito sa Gusion. Anyway, napakabilis na nga kanyang sasanta. Ewan ko kung naitindahan niyo, pero bahala lang sa buhay niyo. Pero syempre, nag-KS sana tayo doon, pero kinayesan din ang KS natin. Syempre, mamamatay tayo doon. Anyway, tignan natin mga susunod na pangyayari. Tignan natin si Fanny dito, napaka-aggressive, oh. Oo, sige, go, push mo yan, Fanny. Pero tignan natin kung may mapapatay ka dyan. May mapapatay ba? May mapapatay pa. Syempre, hahanap ako ng butas dito. Magkaka-KS ako, pero hindi ko nasundan yung KS win kasi masyado siyang malayo at hindi abot ng dagger ko. Ayun na. At naka-KS pa nga. Pero syempre, may objective pa rin tayo dito kahit naka-KS tayo. Syempre, kailangan natin magbasag ng tore, di ba? Kahit na medyo susunga-sunga tayo dito, nag-KS tayo dito at ang dami natin kapalapakan. Syempre, kahit paano bumawi tayo sa tore. Di ba? Aray ko, wait lang, nasa mid ako guys. Syempre KS responsibly, no? Bawat KS mo dapat palitan mo ng tori. O diba, may meron akong alipay. Anyway, tignan natin nasa ng Gusion ko. Eto na nga, papatop lane na kami guys. Syempre, pupunta ko doon, aabang-abang na naman ako ng mag-KS ko. Diba? Day joke lang guys. Anyway, ganito talaga ako mag-tank guys. Kahit anong gamit kong tank, Well, of course, syempre sasabayan ko kayo kung nasa dito, pero may pagkakamali ako magagawa dito. O diba, napakalaking katangahan ni Tank Gusion dito, guys. Kasi kung sinugod ko sana yun, edi sana buhay pa si Mia. Anyway, ayun na nga. So, ganun guys, so mga nagtatang dyan, kung nagpupush yung MM nyo, kailangan nyo lusubin yung tote. Suportahan nyo lang sila, at least nakakapag-objective. Pero kung talagang alanganin, like, yung magiging balik nun or trade nun is hindi worth it, syempre huwag nyo namang support na kayo ganun. Katangahan na yun. Pero syempre yun is, malaki naman ang advantage for us kasi syempre, nagpupush ka dun sa bot lane na, diba? And last inhibitor turret na nila yun. Pero syempre, may nalalaman pa akong inhibitor. Pero anyway, tingnan natin makaka-chaos tayo dito. Pero syempre, hindi tayo makaka-chaos dito, guys. Tingnan natin. Syempre, bibigyan natin sa kanila yung kill. Hindi, joke lang. Failure lang ako dun sa pag-chaos. At syempre, tingnan nyo naman yung minimap doon. Tingnan nyo naman si Mia. Oh, nagpo-push. Tingnan mo mamaya Mia, mamapatay ka rin dyan. Hindi, joke lang. So, tingnan natin mga susunod ng nangyayari. Syempre, nag-resurrect na naman si Johnson! Si Gusion, guys. Naman yung sata ni Gusion si Johnson. Anyway, guys, stream ako later. I mean, hindi, joke lang. Sa mga susunod na araw, mag-stream ako, guys. Ayun, sakay kayo kay Johnson ko. Tignan nyo guys, meron na kayo. Pwede na kayo tumipi-tipi dahil nakuha natin yung Transformers. Syempre, nakapag-transformer, ano tayo. Basta yun na yun. Shoutout sa lahat ng mga nag-Johnson dyan. Sa mga palpak na Johnson na kagaya ko. Tignan natin mangyayari dito guys. May mag-KS ba tayo dito? Ayun na, patay si Fanny. Pero tignan natin, may mag-KS ba tayo dito? Mukhang wala tayo malalasit guys. Kasi kung malikod tayo dito eh, dapat nasa harap tayo. Pero hindi, kasi wala tayo mag-KS doon. Wait lang, wala ako. Hindi ko na alam kung ano sinasabi ko guys. Hindi, charot lang. Pero eto, sa game na to, lagi ako nakatingin sa mapa, syempre. Pero may mga katangahan pa rin nangyayari. Tignan nyo yan, ayan, diba sinasabi ko kanina dapat magko-front kayo pero medyo too late na for me. Pero syempre, ayan, kahit paano trinay ko pa rin silang isalba. At least, nakapag-push kahit paano nabawasan yung Tori doon, diba? So, ganun dapat kayo mag-tank guys. Dapat hindi nyo hayaan yung kakampi nyo na mamatay, lalo na kung sila yung damage. Supportahan nyo lang kung alam nyo naman na ginagawa naman nila yung tama, di ba? Or ginagawa nila yung best nila at the time, di ba? Kasi meron yung mga iba na deserve! Kita nyo yon guys! Deserve! Yan na nga sinasabi ko. Deserve nyo mamatay doon kasi lumusog sa lima. Shoutout pala sa'yo, Isaiah. Ayun, shoutout kay Isaiah. Ayun, shoutout kay Wes. Ayan, ito siya guys, si Chud dito. So, 5 man kami dito, yung mga original members ng Familia Nostalgia since last year. Anyways, mga hindi pa nakakaalam, kung napapansin nyo ay last year pa itong game na to. Meron pa tayo dyan mga Raptor Machete. Tama ba pagkakapagas? Bala kayo dyan. Anyway, problema nyo na yun. So, ayun guys, hindi ko na in-edit itong narration kung ito, bahala na kayo sa buhay nyo, bahala na kayo umintindi, basta ako, salita lang ang salita. Anyway, ngayon lang ako ulit mag-narrate ng gameplay. Actually, this is my first time atam na mag-narrate talaga ng isang buong gameplay. So, I hope you bear with me and kung gusto nyo ng gameplay na ito ay comment yes. Kung ayaw nyo naman ay comment whatever. At kung ayaw naman ng narration ko, kung ayaw nyo marinig si Nostoto, by the way, this is your girl, Nostoto. Ayun, kung ayaw ng narration ni Nostoto, sabihin nyo lang sa comment section kung namimiss nyo na yung boses ni Nostalgia. Si Nostalgia na lang mag-narrate sa next game natin na i-upload. So, eto na nga, sinimulan ko na yung pag-upload ng mga past games natin. And eto yung ating build. Ayan, check natin yung mga build natin before. And balik tayo, sinimulan na natin yung pagka-upload ng past gameplays natin. So kung may naaalala kayo na game you with me, sabihan nyo lang ako, hahanapin ko yan and i-upload ko para sa inyo. Ayan, shoutout sa mga nakasama ko ulit dito. Si Dalingling nandito rin and of course si Jayrald nandito. So ayan, again, 5 man kami dito and ang build ko dito ay binigay sa akin ni Jayrald before. Shoutout sa'yo, Kornkoon. Ayan, Kornkoon na yung pangalan niya. Kung whatever reason it is, nagpapalit siya lagi ng pangalan sa Facebook. Ay, naku, Jayrald. Anyways, Ayun na nga, balik tayo dito guys. So nasa base na kami, syempre nandiyan kasi yung mga kakampi ko. Kailangan ko sila protektahan. Syempre ako yung magka-frontline doon. At ganun talaga mag-tank guys. For as long as kasama mo yung kakampi mo, ikaw mag-front, ikaw yung mag-dive. Kung tank ka, for as long as alam mo na alam ng ginagawa. Alam ng ginagawa? For as long as alam mo na alam ng kakampi mo kung anong ginagawa niya at nagsusuportahan kayo. Nagsusuportahan kayo. So ayun na nga guys, so tignan natin yung mga pangyayari dito. Medyo na-cut ko na yung mga iba at ayun, namatay nga ako ulit. Lagi lang akong namamatay kapag lima yung pumapatay sa akin. Dahil makunat ako. At ang role ko talaga dito ay maging psychological disturbance. Dahil nanalo kami dito dahil siguro, yun nga, nag-trip lang yung kalaban namin. Limang tangke. At tignan nyo naman ang gagawin ni Dalingling dito. Ang galing. Anyways, balik tayo sa sinasabi ko kanina. So this is a war game. This is a ano ba tawag dito? Labanan ng utak, psychological game. So kung mapapansin nyo earlier this year, ito ay lagi akong tinatarget ni Akai at saka ni Johnson, hinahabol-habol nila ako. Pero sa mid to late game, mapapansin nyo na mamaya meron tayong scenario dito na susundan na ako ni Johnson. Pero syempre hindi ako mapapatay, di ba? Pero ayun, so, na-realize din nila na ako ay makunat na dahil ako nga ay nang-heal, kaya lalampasan niya lang ako. Watch and learn, tingnan nyo mamaya. And ayan, namatay si Dalingling. Siyempre na, sa gitna na naman tayo ng clash, pero medyo ano tayo doon, medyo fail tayo doon. Dahil tanga-tanga na naman si Gusion dito. Hinayaan niyang mamatay una yung mga kakampi. At siyempre, buti na lang mautak itong si Mia. At siyempre, ayan na nga, nakuha pa rin yung Lord at napakagaling naman. Pero syempre, di mo mababara kung yan. At babalikan pa rin si Mia. Hindi siya papakawalan sana all. Anyway, ayun. Tignan natin ang mga susunod na kabanata dito, guys. So dito, nakuha na namin yung Lord. And syempre, may clash na naman. At syempre, magkasunod na naman kami ni Fanny nung mamamatay. Pero grabe, bago ako mamatay, napakakunat ko talaga, guys. Nakita nyo yung tatlo bago ako mamatay. Tinatatlo-tatlo ako. Anyway, ayun na nga guys. Yun yung umiikot-ikot sa minimap si Chud. Tignan natin kung sino yung magiging biktima niya. Pero nakita nyo na ba ay linampasan ako ni Chud. Hindi ko alam kung nangyari na yun. Pero ito na nga, lalampasan na ako. Tip na yata yun. Ayan, lalampasan niya na ako dahil alam niyang makunat ako. Napakahaba na ng HP bar ko. Lesson learned ang sabi ni Johnson. Ayan, alam nilang hindi nila ako mapapatay na dalawa o isa. Mamamatay lang ako kapag nasa gitna ako nila or nasa gitna ako ng tore. Partida, may tore, pero makunat pa rin ako. Tingnan niyo yung mga susunod na kabanata. At ayan na nga, kinukwento ko na in advance. What? Para saan pa ang video na to? Anyway guys, ayan na nga, binangga na naman tayo. Pero syempre makunat tayo. At hindi ko alam bakit ako nasipa doon. Bakit ako sumunod doon? Hindi ko masyadong nag-gets. Anong nangyari doon? Hindi, nag-ano ko. Nag-skill 1 pala ako, kaya ako napadpad doon. So, sinisi ko pa si Chu. Akala ko nasipa ako. Ang tanga. Pero eto na nga, guys. Siyempre, kasama natin yung mga kakampi natin dyan. So, mamaya, lulusubin natin yung base natin. And, siyempre, dito na yan matatapos. At bago matapos ng video na to, siyempre, guys, sa mga lahat, sa lahat ng mga gusto magpa-schedule ng stream, PM nyo lang yung page and syempre, comment !notify para lagi kayong updated sa ating mga gameplay, sa ating mga live streams. Kung gusto nyo rin ma-feature dito o kung gusto nyo mag-edit ako ng mga gameplays natin at sabihan nyo kung paano ko siya i-edit. Game lang ako dyan, basta may time tayo at yun na nga, panalo tayo dito. Nakita nyo kung paano ko i-shield yung mga kakampi ko at na-push pa rin nila yung story dahil ako yung tinarget ng mga bata ko. Anyways, ayun, I have 23 assists, 23/41, that's 56%, kahit i-calculator mo pa yan. Ayun, again guys, salamat sa panonood and for more nonsense videos, hindi charot. Anyways, for more features and updates, just message the page and magpa-reserve kayo ng slot for Scream kung gusto nyo. Okay lang sa akin. This is Nostoto, now signing off. Bye-bye!